Bunsod ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagpupositibo at maging ng nasasawi sa COVID-19 sa Pampanga, inextend pa ni Governor Dennis Delta Pineda ang pinahigpit na quarantine protocol na kung tawagin ay household lockdown sa buong lalawigan hanggang May 15, 2021. Kung titignan niyo po, ang mortality natin sa loob ho ng 1.5 buwan, umabot ho tayo ng 268. So halos nag-average ho tayo ng 6-7 sa isang araw na namamatay na Kapampangan. Dahil sa nasabing protocol, extended rin ang hamon sa mga tauhan ng barangay na obligadong tumutok sa mga barangay quarantine control point sa Pampanga. Sinadya ng CLTV News na magtungo sa ilang barangay checkpoint upang silipin ang implementasyon nito. Dito sa Barangay Santo Cristo, Mexico, iba ang salubong ni Kapitan Terence Napaw sa dagdag na 15 araw na extension ng household lockdown. Puna niya sa kapwa opisyal ng barangay sa ilang karatig bayan sa lalawigan ang dispalenghadong pagbabantay sa mga checkpoint. Actually, ako, personally, hindi ako natutuwa sa extension. Unang-una, in-extend nila yung household lockdown, yung implementation ng checkpoint sa iba't ibang bayan, iba't ibang barangay, hindi naman natutupad. Reklamo ni Kap, abonado na raw sila ngayon sa mga gastusin ng mga tanod na pinopostihan ng mga barangay quarantine control point. Unang-una, mga hinhain ng mga barangay captain, mga tanod, wala na kaming pang-ayuda sa kanila, wala na kaming pang-bigay pagkain sa kanila, sir. Ubus na yung pondo namin, hindi na kami pwedeng kumuha ng pondo ng barangay. Sa totoo, sir, kumuha na kami sa bulsa namin. Mayroong higit 3,000 ang populasyon na binabantayan sa komunidad ng Barangay Santo Cristo, Mexico, Pampanga. At sa limitadong bilang ng 20 tanod, bawat isa sa kanila ay kailangang bantayan ang higit 150 individual. Bagay na tila isang suntok sa buwan daw. Kaya upang mapagtagumpayan ang pananatili na hindi matakasan ng kanilang pagbabantay ay nakikipagsangganaan niya sila sa miyembro ng komunidad na bantayan ang kanilang kapitbahay. Naglagay ako ng poster, nandun yung pangalan ko, nandun yung Facebook ko. Kung sino man yung kapitbahay o kabarangay na lumilipat sa kabilang bahay, nire-report po sa amin. Panawagan ni Kapitan huwag umano sanang manlamig ang lokal na pamahalaan sa pagsadya ng pinansyal na suporta sa mga barangay level bago pa magpatupad ng extension. Malaking bagay din umano kasi ang nakukuha nilang ayuda noon upang maisaayos ang integridad ng community checkpoint. Hindi na namin kayang i-sustain yung gastos sa araw-araw. Hindi katulad nung una, binigyan kami ng ayuda ng gobyerno. Binigyan kami ng Kapitolyo na 1,000 per day. No? After nun, in-extend, nagkausap kami ni Mayor Tumang, binigyan kami ng additional na 20,000 bawat barangay. So, ilang beses po na po tayong na-extend. Ayon sa isang A1 source ng CLTV News sa provincial government, hinahanapan na raw ng pondo ang mga barangay para maipagpatuloy ang kanilang pagtatao sa mga checkpoint. Paulo G. Santos, CLTV News.